Welcome back again to our YouTube channel! So for today's video, muuwan daw. Okay lang yan. Marami naman kayo. So for today's video, actually, wala akong masyadong ma-vlog. Wala akong magawa na vlog for today's video. Kasi dito lang ako sa bahay namin. Ano lang ako ng humay, nagbibilad, charot. So ang pangit naman kung ito na naman yung iba-vlog ko. Tapos last day, nag-vlog din ako nito, diba? So yun na nga, day. Ang i-vlog ko ngayon is i-share ko yung nangyari sa buhay ko kahapon. Oh my God! Pwede siyang excitement. Pwede rin siyang travel. Ay! Pwede rin siyang adventure. Pwede rin siyang martial arts. Pwede rin siyang drama. O kaya romance. Romance ko. So yun na nga, day. So ang saya, kasi ang nangyari kahapon, is galing naman kami ng school kahapon kasi kumuha kami ng module. May video ko noon, kaya kung hindi ka pa nakakita noon, tingnan mo na, baka masunog bahay nyo. So tingnan mo ng video ko, Lichi, may manok. Wait lang ha, may manok, batakon saan ako. Asa naman itong manok? Wa naman eh. So yun ang ate, ang nangyari kahapon, pag uwi ko galing school, kasi nag-pictorials pa kami sa May Tulay. Tingnan nyo kasi yung video, para hindi kayo tanong ng tanong. Hindi nyo ako. So yun ang nangyari kahapon, te. Pag uwi ko is 11 na. 11. Pagdating ko sa amin, syempre nagutom na ako dahil on that time. So kumain ako ng bonggang-bongga. Nung kumain na ako, syempre nabusog ako kaya ako huminto. Uminom ako ng tubig, then wish granted everyone. Nung lumabas ako sa bahay, dumating na naman tong si Harry, yung jowa ni Jody Jen na husband for the future. Ganon. So nung lumabas ako, sabi niya sa akin, punta daw kami sa bahay nila kasi birthday ng papa niya. Oh my God, ayoko sanang pumunta. Pero thank you for the invitation. So yun na nga, sumakay ako ng motor ko. So yun na nga, ate. Sumakay ako sa scooter ko. So nung pumunta na kami dun sa kasama ko noon si Red Chili tsaka si Jody Jen. Siyempre si Jody Jen hindi naman makasakay sa amin kasi may jowa naman siya. So yung sumakay sa akin kahapon is si Red Chili lang. Nung papunta na kami sa bahay nila, oh my God, hindi ko in-expect na ang dami palang tao. So syempre tayong mga medyo magaganda, so pinagtitinginan ako, day. Oh my God, pinagtitinginan ako. So ate, nung umupo na ako sa labas, sabi ng mama ni Harry, pasok kayo, pasok. Tapos pumasok ako, syempre. Busog ako, ayoko sanang kumain. Pero pumunta lang ako kasi nga, syempre, diba, nakakaya naman. Friend mo pa naman yung nag-invite sa'yo tapos hindi ka pupunta, ganon. So yun na, pumunta ako doon, kumuha ako ng biko, pansit. So ang sarap ng kainan, day. Kaso nga hindi ako nakaburak ng bonggang-bongga, day, kasi nga busog ako on that time. So kailangan ko munang mag-diet. So yun na nga, ate. So si Red Chili yung pinakamalaki yung kain sa amin doon kasi gutom siya, pier. Wala kasi siyang paniud doon, kumbaga. So yun na nga, manok limichi kayo, ha? Nag-vlog po, masamok kayo masang kinabuhi, ha? Gigil ako. So yun na nga, day. So nung pagkatapos na namin, day, may lumapit na isang lalaki. Oh my God! Lasing siya konti. Then sinabi niya sa akin, ikaw ba yung vlogger? Sabi ko, oh my God. Ako ba? Yun ang ate. So hindi ko alam. So yun na nga, sabi ko, hindi naman ako sikat, pero nag-vlog lang konti, for diba? For kasiyahan, ganon. Lalo na pag nababagot ako. So yun na, nag-vlog ako minsan. So yun na nga, ate. Sino nga niya, sabi niya, wow, ang ganda naman, vlogger ka, ganito, ganyan. Sabi ko, ay, may siya. Kasi na-appreciate niya ang pagiging vlogger ko, day. Samantalang ako, Diyos me, yung marimar. Gusto ko na sanang huminto nga, kasi ang hirap mag-vlogger. Pero sa kanya, doon, parang nung taray. Ang ganda. Kasi kasi na-appreciate niya, diba, yung ginagawa ko. Samantalang ako, nawalan ako ng pag-asa. So, doon pa lang, parang, umangat yung yung puso ko sa kanya. Sabi ko, ay, oo. So, continue ko lang tong pag-vlog na to. Importante masaya ako, ganon. Diba? So, yun na nga, day. Hindi naman sa huminto talaga ako. Yung tipong nawala lang ng gana, kaya hindi na nag-upload ng video minsan, ganon. So, ngayon, nag-upload na lang ako, ganon. Hindi kasi ako makalabas masyado ng bahay. Kasi nga, Diyos me, yung marimar.
Hindi kasi pwede, Day. Grounded tayo, di ba? Di ba, babae, te. So, yun na nga, Day. So, ang daming mga... Tapos kumanta ako, ganun. Diyos ko, ayoko na yung mapakanta-kanta na yan. Uy, kasi, hay nako. Diyos ko, baka uulan pag ako yung kumanta, Day. Pero, tapos uuwi na sana kami. Ay, may pa-bring home si mother. Oo. Binigyan kami ng isang supot na pansit. Biko, tsaka lechon. So, yun yung binigay niya sa amin, te. So, ang ganda kasi may pa-bring home na, nakikain ka na nga, tapos may pa-bring home pa. So, yun na nga, sobrang tuwa ko on that time kasi may makakain din yung mama ko pag uwi ko, ganun. So, bago kami umuwi, kasi hindi kami pinauwi agad, kasi nga, gusto ng birthday boy or ng papa ni Harry, kasi siya yung nagbe-birthday, pakantahin kami. Oo, pakantahin kami isa-isa bago kami uuwi. Diyos ko, Ginoo, napasubok ako, Day. Kaya nag-type agad ako ng number ko at kumanta ako ng Till Death Do Us Part. Or taray. So, yun na nga, hindi naman masyadong kapangitan yung boses natin. Medyo may tono naman konti, ganon. So, konti lang, hindi naman tayo singer. So, may tono naman konti. So, yun na nga, nagpalakpakan sila, ganon. So, I'm so very amazed on that time. So, thank you so much for the appreciation. So, yun na nga, So, umuwi kami kahapon na masaya, Day. So, ang galing. Sulit yung ko kahapon. So, meron din naman kaming mga... Kasi gusto ko rin sanang i-vlog yung birthday kahapon, yung kumain kami. Kaso hindi nga ako nakapag-continue for vlogging kasi nga, nahiya ako kasi ang daming tao. Tapos busy na. Oo, nasa likod na lang kami. Tapos hindi ako makapag-vlog kasi nga ang daming tao. Andun pa yung papa ko dahil nahihiya ako. So, syempre nandiyan si papa. Tapos parwara ko dito sa camera dahil mapagbuang. So, yun na nga, Kaya, hindi na ako nag-vlog continue kahapon. Kaya, i-share ko na lang sa inyo ngayon. Para ipapakita ko rin naman sa inyo yung clip or yung konting video na ina-video ko kahapon nung kumain kami, Day. Oo. Kung ano yung kaganapan dun sa loob ng bahay nila dahil nung kumain kami. So, yun na nga, So, eto yung video clip. Saan ka na siya dito sila kumuyaw lang ikaw What? Stranger? Ay! Oh. Kumusta ang pa-birthday, Day? Paon na siya. Hi, Ate! Lagyot? Sa vlog din, Day. Okay, kung ano ba kayo siya, nice siya nag-post, Bilyabas Pride ba? Kaigat ba? Charot lang. So, hongit na bayat sa dami sa birthday. So, happy birthday! Saan birthday mo, Papa? Papa niya. Ayaw, hindi pa isa. Tama si Kuya rin. Great and happy birthday. Hindi na nalay ulit. Ikaw ang daan sa great happy birthday, Day. Happy birthday, Ay, yeah, kunin mo anak ko. Anak ko. Anak ko lang. Ay, kami na. Hoy, blend! Ano din na? Mami, nandiyan na! Ang mga single din, nakikaon namin yun. Medyo mga gusto. Namin na siya dahil ba? Uy, talagang vlogger na to. Hi, sir! Apil, oy! Ayan mo. Sibutan ako yung mga picture niya nga rin. Sabay, isa rin mga anpamilya. Umupo mo mga kasama sinuka. Kung saan hungit na hungit. Hi, Har! Uy, kao na. Mga antabi tao, sir. Di na ako ika-vlog ko niya, Day. Solid na itong pagpanlupad. Oy, murag na oblitsyon. Sunog. Wow, ba dyan mo hungit? Di na ko lagi kagikuha, Day. Ako nagbulong siya. Hello. Ada ko magikuha ni mga bayana, Day. Hoy, mga best ang gutom. Kung ka panood. So dapat, dako kayo paon. Dako ko niyo panood. Pakita ko usang pagka sa crunching skin. Usang pagka sa crunching skin. Pilo kaon sana.
Hi again mga Bex. Lami kilambi ko day. Milit na. Lami kilambi ko. Namin ko sa lasas lambi ko kay lami. Ay lami. Diyan, sarap daw kayo. Punta na pa. Ikaw na huna-huna. Di, nakalimot ko ba ang sarap eh? So, yun na nga day. Mga Di ang bagong ba nag-asawa day na Di ba ang kanang camera. paminosa? Di ba? Flower girl kami day. Kasi pakita na ko sa lechon day. Yun sa nila pagkuha ni Richelle og ni Didin ang panit. So yan ang nahitabo sa lechon nga kuan lang panit ang Didin og ni kuan Richelle na ilang mga panit o pa. Purot na ako sa kaplatuhan na kanina. Ani din pod. Pakita na ko ang lechon sa gama ha nga gikuan lang pa. Oh, diba surprise? Tara, nakita sa CCTV. The new husband and wife. With a perfect of Coca-Cola. So, nakita ko ka day. Wala, bitaw. Of course, ako pa. Sige ka maklaro sa amin day kay barot itik na. Sa mura na ninita mo sa lechon, di kuan ni Didin. Diba? Best na ingkit. So, babay isa dem kaon ko kongit ha. Hoy, at least napakoy. Napakoy gamay. So, muna tayo timo na, muna yung mga hitsura sa mga timo nagpangaon, no? Oh, interview. Kumusta ang kaon? Gusto ko. So, lami. Siya kay Wani ka. Wow. Uy, hindi na akong kaon. Mabiti, hindi na akong kaon sa tong grupo niya. Karoon, hindi na tawag. Kasi, aray, siya pinakagamay kaon. Kakaya naman sa dalawang plato mo, day. Sira man gusto. Ako, exemption lang ko na. Ipamahid ba niya sa tuwa? Sige, bye, isa, day.